Alam niyo kung ano yung sinabi niya? Ikaw nga, may asawa na matanda. Hello mga guwaps! Good morning! Welcome to Ikats Vlogs! Char. Ikats in Netherlands. Char. So, for today's video, ihatid ko sa school si Corhin ay yan. Hi, Nak! Hi! What are you doing? So the folly of the eye and there's a thinky word. Ah, yeah. Binalot niya yung egg niya sa foil kasi mga moy daw kapag ino-open niya na mamaya. Eat your your pancake of 8. Ay, we need to go. Shoes on and jacket on. We have to go. Nakapayajama pa rin ako mga gops. Tingnan nyo. Pero, doblihan ko lang yan. Naka-jacket naman tayo eh. There, I make these nails. So, ganito lang ako para hindi tayo malamigan mga gops. So, naka-jacket naman tayo eh. It's a little bit too long. Oh. Diba? Nakakaloka. Ganyan. Para hindi malamig. Tapos ito yung susuotin ko mga guwapo, diba? Pang snow na sapatos. Je bent mijn telefoon en sleutel vergeten. Oh, ikat camera. Dikat pala. Naligo ako kagabi pero hindi ako nagsuklay. Para tayong humilis nito eh. Pwede na, brush your hair, ha? No. You should do that. It's your routine. Brush your hair. Do not wait for me to tell you. You should do that. Sarah, ha? I'm tired of telling you always. You're already big girl. Tara, let's go. En dan gaan we allemaal dankjes uitvoeren. En dan gaan we stemmen wie het beste is. Maar wij tellen niet mee, want dat is gewoon de inleiding of zo. Ik weet niet hoe dat heet. Maar het is gewoon het beginstukje. Dus wij doen Is niet that mee. a competition? Ja. May Maar- competition sila sa school mga guwaps. Magkanta-kanta sila doon. So mga guwaps, ando na si Chloe sa school and nakabalik na tayo sa bahay. And itapon ko lang tong aming basura kasi baho. Ay! Sana dito muna tinanggal. Maburit pala siya mga gops. Pangangamoy tayo nito. So, yung pipick upin nila yung mga nabubulok na basura. Kaya itapon natin. Alam niyo mga guwaps, wala pa akong masyadong tulog kasi kagabi hindi ako makatulog. Ito yung problema ko talaga palagi.
So, ito yung problema ko palagi, mga gwaps, yung hindi ka agad nakakatulog. Ah. Tapos, pagka umaga, ayun, parang lutang. Isang beses din talaga, mga gwaps. Kasi yung trabaho ko, iba-iba yung shift kada, kada week. Parang salit-salitan. Ngayon, pang hapon. Tapos, next week, pang madaling araw. Medyo nahirapan ako ma-maintain yung, tulog routine. Kaya, tapos, one time, nag-change ako ng shift. So, sabi ko, itry ko yung pang-umaga. Yun. Pang-umaga nga ako, mga gwaps. Umagang-umaga talaga. Masyadong maaga talaga. Parang, mga alas 6 ba. Tapos, buong magdamag yan, mga gwaps. Wala akong tulog. Hanggang sa naumagahan na lang. Siguro nakatulog ako, ilang minutes lang yun, mga gwaps. Tapos, pasok na ako sa trabaho. So, habang nagtatrabaho ako, mga gwaps, panay ako, hiccup, yung ganyan ba? Tapos, wala. Yung mata ko, pulang-pula. Tapos, ang eye bags ko, mga gwaps, grabe. Yun. Ito yung problema ko. Ayaw ko na talaga, mga gwaps. Ayaw ko na magpanggabi. Ayaw ko na magpangmadaling araw. So, kung may mahanap siguro ako na trabaho, gusto ko na talaga yung pang umaga lang talaga, mga gwaps. Wala nang panggabi. Ayaw ko na. Pagod na ako sa kakatrabaho ng panggabi. Parang halos lahat ng trabaho ko panggabi, mga gwaps. Ayoko na. I'm tired na talaga. Gusto ko naman pang umaga. Okay, so baka sabihin nyo, di magpang umaga ka. Ang dami nga pang umaga dito, mga gwaps. Ang problema ko ay yung oras namin ni Chloe. Kasi kailangan ko siya ihatid, diba? Marami dito mga pang-umaga, pero mga sobrang aga naman. Kailangan ko ding umalis kasi hindi naman kalapitan. Medyo malayo, mga gwaps. Ganyan. So, complicated din yung oras. Sa oras talaga ako ni Chloe nagdedepende. And kung ilagay namin siya doon sa yung BSO of VAM, mas mahal yung bayad namin. Kaya, ayan. Tiis-tiis na lang ako dito sa panggabi na to. And, kahit mahirap. So, makahanap lang ng pera. So, siguro maya-maya, mga gwaps, i-idlip ako. Ito yung routine. Kaya hindi na ako upload. Wala na akong time mag-edit. Wala akong time mag-vlog. Kasi, ang time na yun, tinutulog ko. Tinatry ko matulog. Ay, may tao. Wait lang. Mga gwaps! Ay, meron pa. Wait lang. Kailangan ko magperma. So, may dumating akong package, mga gwaps. Grocery sa Joybuy. Try ko lang. First time ko mag-order doon. Pero hindi to sponsor, ha? Sponsored. Sponsor. Hindi to sponsored, mga gwaps. Tinry ko lang mag-order doon. And ang aga niyang na-deliver. Sana all. Ay! May pa-unboxing. Mag-unboxing tayo. Hindi pala kasama yung styrofoam. So, nilabas niya yung ito. So, ito yung mga frozen to, mga gwaps. Ayan, nag-order ako ng shrimp. Try ko lang, mga gwaps. In fairness,
mabilis siya dumating. So, ayan pa. Oh, 2 pack na shrimp. Tapos, itong pork ribs. Ayan. Tapos, ay, maliit siya. Pork sausage. So, yung isa may cheese. Ang isa wala. Tapos, ayan. Ito. Masarap to pang soup. And now, i-open natin yung O, diba? For today's video, ay unbox tayo ng groceries. First time ko mag-order doon. Buti na lang dumating siya na nasa si Bana sa trabaho. Hala! Akala ko maliliit itong mga guaps. Hala! Ang lalaki pala nito. Yung sili? Dried sili. Kasi gusto ko yung medyo maanghang ba yung kinakain. At saka mayroon akong bagoong. Ay, malaki pala ito. Kakaloka. Ano itong nakalagay? Pag center class man to. Don't just buy, joy buy. Diyan. Tapos, ayan. Suka. Ewan ko, maganda ba itong suka na to? And then, ano to? Oh yeah. More on mga Korean products yung in-order kong mga guaps kasi naghuna-huna ko. Nag-isip ako na baka mag-try akong gumawa ng kimchi. Charot. Oy, pero nag-order din ako ng kimchi sliced. I love kimchi. So, gusto ko siya i-try. Tapos, mahilig kami ni Bana sa Korean food. Na-influensyahan kami ng mga Korean dramas. Tapos, ayan. Sesame oil. Gusto ko mag-try ng mga Korean foods, mga guys. Kaya, ayan. Napabili ako ng mga Korean products. Japchae sauce. Nakatry na din akong gumawa ng japchae. Tapos, masarap siya, mga guys. And na-miss ko siya, kaya gusto ko siyang gawin next time. Hindi pa ngayon. And then, itong red pepper powder. Korean red pepper powder. And, ayan, tapioca. Umorder din ako nito kasi nainggit ako doon sa friend ko. Gumawa sila ng tapioca dessert. Yummy. Ingatera yan. Sesame seed. Actually, nasa din to, mga supermarket. Pero ayan, in-order ko na lang kasi pagkasama ko si Bana na bumibili ng ganyan. Ang daming tanong mga guaps. Para siyang investigador. Tapos, yung naka-chop na garlic. And then, meron tayong peanut paste. Pinda pasta. Pwede to sa mga sa kaldereta, mga ganyan, sa pangluto. O, diba? Itago natin to kasi baka makita ba na yan. Meron akong mga 3-in-1. In fairness. Tapos, ito yung pang japchae. Bakit walang potato man to, diba? Pero walang nakalagay. Pero doon, in order ko, nakalagay doon sweet potato. Very smelly. Pero hindi naman nakalagay dito siya, mga guaps. Baka dito sa Korean, cha-cha-cha-cha. Pero hindi natin mabasa yan. Zuta are the pulver smelling sweet potato. In fairness, mabilis yung dumating. So, ayan mga guaps, yung mga na-order ko, mga guaps.
So, iakyat ko to mga gwaps doon sa taas. Yung ating frozen products. So, ayan, iakyat natin. Hide the evidence. Bito mabuti na lang din na maaga siya na-deliver. Kasi, kisa mamaya habang tulog ako, yung tulog natin. And, okay na din na while wala pa si Bana, na-deliver na siya. Kasi madami yung tanong. Sasabihin nun mga gwaps. Alam ko na kung ano yung sasabihin nun. May space pa ba? Sa freezer? Gaganon yun palagi. Sabi ko, hindi naman ako mag-order kung alam ko walang space. Siyempre, may space yan. Kung mag-order ako, ibig sabihin wala nang stock. Ginagawa niya akong bata talaga mga gwaps. Parang walang alam ba? Kaya minsan naiinis ako sa kanya mga gwaps kasi kontrabidat siya sa buhay ko. Sure. Tapos ako din yung bida. Kaloka. Naghuna-huna din ako mag-order ng mga seafood. Isda. Kaya lang hindi ko tinuloy kasi nga baka wala na talagang space and yeah, next time na lang kasi may darating pa ako mamaya mga gwaps, mga karne. May in-order akong karne, baka wala ng space mamaya and naisip ko ito din paparating. And merong frozen. Good luck to me. Pero, ang motto natin mga gwaps, if there's a will, there's a way. Pagkasyahin natin yan, don't worry. Kakasya yan mamaya. So mga gwaps, magluto ako ng miswa na may sardinas. Inaantok na talaga ako mga gwaps kasi kagabi konti lang yung tulog ko dahil nag-edit ako doon sa vlog namin na nung nasa Pinas pa kami, hindi ko pa na-upload yun mga gwaps. Kakaluka talaga. So gusto ko siya i-upload kasi sayang naman yung mga videos namin doon sa Pinas ba. Pagkatapos ko nito mga gwaps, i-idlip muna ako. Tapos, kaya lulutuin ko na ito ngayon para mamaya pag uwi ni Chloe, kakain na lang kami. Pero sana hindi mahubas yung yung sabaw. Ayan, ready na ang ating miswa mga gwaps. Tapos na. Ilagay ko lang tong spinach. Masarap to kung mayroong yung gulay ba? Ano ba yun? Ano bang tawag doon? Nakalimutan ko. Pero basta masarap yun. Yung para sa miswa talaga. Daw, tikman nga natin. Yummy eh. Mamaya, pakainin ko nito si Chloe. Sana magustuhan niya. Kasi medyo maarte na yun. Masarap. Mga gwaps, may i-share pala ako sa inyo ba? Kakaluka talaga to si Chloe. Kagabi, biniro ko siya. Sabi ko, matandang babae. Kasi, siya, di ba nakasalamin, tapos gaganon siya. Sabi ko, matandang babae. Sabi niya sa akin, hindi ako matanda. Alam niyo kung ano yung sinabi niya? Ikaw nga, may asawa na matanda. Oh my God. Sabi niya sa akin, ikaw nga may asawa na matanda, tapos yung asawa mo, ganito yung edad, tapos ikaw,
Ano, 31. Hala, kalukas siya. Ni ano ako, ni Relto. Inilok ko lang siya na ano, na matandang babae. Tapos ni Relto niya ako, mga gwaps. Tapos sabi ko sa papa niya, hala, narinig mo yung sinabi niya? Sabi ng papa niya, oh, kasi kung, sabi ng papa niya, dapat magpasalamat ka na pumatol yung nanay mo sa matanda. Kasi kung hindi, wala ka din dito sa ano. Wala ka din dito. Kung iba yung napangasawa ng mama mo, kung ang ano daw, kapitbahay yung napangasawa ng mama mo, di walang Chloe. Kakalo. Ni-real talk ako ng bata yun. Marunong namang real talk. Speechless tuloy ako, mga gwaps. Pero minsan sinasabi niya, mga gwaps, ano, paano yan? Ano daw, parang saglit lang daw kami magkasama ng papa niya. Parang saglit lang ko lang daw ma-enjoy kasi matanda na yung papa niya. Hala, kalkot. Bakit naman yung sinasabi niya, mga gwaps? Ay, nako. Sabi ko, ano ka basher ka sa amin. Para kang marites. Nabaktuyo tuloy ako. Kasi sinabihan ko siya ng, hala, awa bro. Ano yan? Matandang babae. Ganyan ba? Parang ano lang, expression. Hala, awa bro. Okay. Nabaktuyo tuloy ako. Hindi na ako magtawag-tawag ng matanda sa kanila. Ay, naku. Kakaloka ng bata na to. Okay, mga gwaps. Nakaluto na ako. Nakalinis na ako. Pero yung linis ko, mga gwaps, hindi siya bonggang-bongga. Basta makalinis lang. Maligpit lang yung mga kalat. And then, i-idlip muna ako, mga gwaps. Mamaya, uuwi na yun si Chloe. Tapos, kakainin na namin yung miswa. Sana, kakainin niya. Sana magustuhan niya. Kasi, bago sa kanya to. Bago sa panlasa niya to. Kaya, hindi ko alam kung magustuhan niya ba or hindi. So, let's see na lang. Kung hindi, lutuan ko lang siya ng itlog. Itlog na lang. Andito na si Chloe, mga gwaps. And ayan, kakain kami. Pero kanina pa siya. Nakatulog lang ako, mga gwaps. Tingnan natin kung kakain ba siya nito. Ito. Is it good? Yeah. Nakain pala siya, mga gwaps eh. Miswa. Miswa na may sardinas. Kumakain pala sa 49. Okay, bye-bye.